Aldrin na, matiwala ko. Mas malakas sa Aldrin. Ma'am, ano naman? Dito po. Para, palit ko yan. Alright. Matapang po yung aso, kaya nagbusal ako. Ikado, baka makagat ko siya. Hindi na yung aso yung ano, binubusalan dito, yung shooter na. Hirap na. Makagat ko siya. Shout out guys. Shooter na ngayon. Shooter na ngayon na nagbubusal. Hindi na aso. Hindi niya matanggal. Kaya niya yan. Sa halaman ko. Ay, tinali mo sa halaman ko. Para makatulong ako na. Ano siya? Tanggal na. Ito pinantanggal ma. Ay pinantakar ma. Dito lang ba? May basic lang ba? Takar. Kaya ka po yan. Asundala. Ma'am, pakita nga kayo dito sa harap niya. Huwag kayo matakot sa lalaki, ma'am. Mabait po yan. Matakot po kayo sa shooter. Magkapitaw mo, hawak mo itong pa. Dalawa. Bitaw mo. Bitaw mo na. Tsaka na dyan. Saan ka? Sampang mo eh. Pagbala, huwag gagayain sa bahay to. Si shooter ang nagbubusal. Putik ka naman, natakot dito kaya. Ang takot ka sa akin, boy. Ah! Put! Put! Pinaliguan mo pa ako talaga. Akala mo naman ako, Ash. Naku! Pain! Salamat. Buti na lang, nagbusal ako. Iniyan ako ang pain, kundi kinagat ko na to. Pepa. Pipa! Pepa! Nangya ka. Pain, baka iyan mo pa ako, tatadyakan na kita. Ah! Tira! Oo, bibilang. Relax lang ha. Saglit lang yan. Pagod na pero ako ah. Tira boy! Nga ka. Buti na lang nakabusal ako, Pain ha. Hindi kagatin talaga kita, nihiyan mo ko ha. Hindi na ako nakapag-video. Alright, alright. Oh, yun o, manood kayo. Fragman Makasta TV. Ayun o. Yun o. Hindi na tayo nakapag-video dahil nga Gulo. Gulo yung babae. Medyo matapang lang, pero mas matapang yung shooter kaya binusalan. Nayupak tong kumpare ko, binilan ako ng ano, busal. Para daw di ako makagat. Ano? Ayun, ibaba nga siya. Yes, lang Pepa ha. Huwag nang magaling. Huwag magaling. Oo. Oo. Hayaan mo lang sila, hayaan mo lang. Pepa. Yan ang gusto niya, nakabaliktad. Laking load na po yan, oh. Wala nang hawak. Grabe. Putang ina. Ah. Study mo, gusto mo. Pepa. Okay, first timer. Sige. Uy, ikot mo muna yung katawan niya, bago yung paa. Siya muna. Yan. Harap mo muna sa video, saka ano. Harap mo sa video yung aso. Alright, load po kami ngayon. Alright. Muna hawakan niya. Dito ka na. Dito ka. Mag-alcohol ako, inihian ako ni Ping. Okay. Ah. Okay. Ping! Okay na yung Pepa ha. Teka. Okay. Magpating mo. Init na Ping! Din sa mga kulungan eh. Ganda lang. Magkano bilhin niyo sa kulungan? Ganda lang kulungan. Hindi ka lang siya namin binili yan. Ay, oo. Doon sa kanya. Maraming hire-hire. Oo, yun. Nasa Ako, boy! tayong bili namin dyan. Magkano ma? 3 ata. Hindi ko na maalala. Tapos yun pa kasi. Pepa. Wala na, maliligo na ako. All. Tunay mo si Mocha. Tatay mo si Ninja. Gray line. Na. Lolo mo si... Ang talami ka rin tuminulo sa'yo? Ha? Lolo niya si... Winter. Naliguan mo ka ihip. Oy! Ligo tayo. Tatapal, paano mo lang. Ha? Tatamang kukut.
Hindi, kung laman, amay. Kinong ka eh. Baka nagkutan ito yung pain na naman. Yun. Kuha lang ako ng saglit na video. Ito pa. Pang ano ko lang. Pang YouTube. Hindi na nakita yung mga pangyayari. Ito ang pangyayari. Ayun, hindi nyo po nakita yung mga pangyayari. Ganap. Yung mga naganap. Mamaya, playback mo yung pag-ihim mo sa akin, Pain. Kakagatin talaga yun eh. Oh, nakaload. Si Paypa, it's ni Pain. Si Paypa pala, sa akin nila nabili yung kanyang nanay. Yan ah. Si Mocha. Lock and load mga Yung kaibigan. kanyang tatay, si Mga Ninja. boss. Lolo nito si Winter. Gray line Loko to tong kumpare ko, female. binilan ako ng busal oh. Ayan, Sa ulo ko. si Pain. Ayan, Alright. like color. Lock and load. Ito din si Mark. Yun oh, Pragman Makasta TV oh. Tingnan naman po kung ano Yun, nangyari. yun, yun. Siya may nakabusal. Alright. Hindi na yung aso. Oo, kung hindi ako nakabusal, kinain ko na yung aso mo. Ito yung place na pinagsudan po namin. Alright. Ayan, nakulungan.